bigyan mga igsoon. Nanata sa Osmeña Boulevard, Cebu City, approaching ta sa Rotunda Fuente. Ang kahoy sa matagkilid aning Osmeña Boulevard, Osmeña Street. Murag kamunggay gihagpatan. Ang ibabaw sa Crown Regency damage po. Doon ay mga glass windows sa maong hotel ng lupad. Everywhere you look, damage. Ang entrance sa Crown Regency, damage. Doon ay daghang ongoing nga construction nga mga high-rise buildings, damaged. Ang Christmas tree sa Fuente, nawa ang Christmas tree. Ang Christmas tree of hope. Tumba mga igsoon.